Ayun, ride na naman tayo. Good morning mga kapotpot. Puntahan muna natin si Batman dito sa MacArthur Highway. Pass out ang biyahe natin ngayon. Dito sa Marilao, yung yero na yan, magiging diretso na yung service road. Galing Malintay exit, dire-diretso na hanggang dito sa Marilao. So next time, mas malapit na pagpapunta tayong south. Medyo late na tong ride out na to, 6:30 na eh. Kanina ko lang din siya tinext na magre-ride, mga 5:30. Dito na tayo, Marilao Crossing. Baka nandyan na siya, 6:35 na eh. 6:30 usapan namin. Ba, wala pa si Batman ah. Po muna tayo. Nag-text si Sir Ronnie, malilate daw siya. One eternity later. Tara. Saan tayo? Walang. Basta pass out. Traffic. Sige, dyan tayo. Kaliwa. Mag C5 tayo. Ay, mag Mindanao Avenue. Pasok tayong Marilao sa Mailias. Ito tayo dadaan sa may service road. Ay, ito na, pagkanan natin dito. Yun yung service road papuntang Malintay exit. Yan yung sinasabi ko kanina, malapit na yan. Kakaroon ng diretsong daan dyan. Padiretso na ang Marilao. So next time, hindi na natin kakailangan yung umikot ng MacArthur Highway papunta rito. Ito, dire-diretso na ito ng Malintay exit eh. Diretsong Mindanao Avenue ito tayo, diretso. Pass out. Time check, 7-11, may kawayan na tayo. Diretso pa natin yun, no? Diretso pang service road na to eh. Pag dito sa service road, dapat nakapila kayo. Kahit dalawa lang kayo, hindi kayo pwede magtabi. Mas hindi kalsada. Mahirap na kasi tignan mo, kung nagtabi kami sa Ronnie, nasa gitna na yung isa. Kaya dapat dito magkabuntot lang. Check 724. Ito na, Malintay exit na tayo. Dire-diretso pa rin natin itong service road. Ito, mapulang lupa na to, Valenzuela. Ang labas natin ito, Mindanao Avenue na. Ayun, ito na labas na, Mindanao Avenue. Dire-diretso na tayo. Tapos, ang kaya, baka magano tayo, papuntang C5. Tapat tayo ng Sarap Bike Shop sa kaliwa. Kung hindi nyo pa napupuntahan yan, number 44 Mindanao Avenue, Barangay Tantang Sora, Quezon City. Okay, may website din kami, www.sarapagbikeshop.com. Visit kayo, marami nakasale doon. Kaliwa tayo, master. C5 tayo. Dito sa kabila, sa stoplight. Para pa C5 tayo. Abot. Kanan tayo sa Visayas Avenue. Tapos Circle, City Garcia, UP. Tapos City Garcia.
Sarap mag-bike dito sa Visayas, sabi nyo ngayon ha. Linis ng kalsada oh. Bagay, holiday kasi ngayon mga kapot-pot, Monday. Nasa labas ng Maynila ang mga sasakyan. Master, 7-Eleven tayo ha. Di pa ako nag-almusal eh. Makapag-almusal muna. 7-Eleven UP. Papasok tayo sa loob. Out of way. Oh, pakatipunan tayo eh. Kung saan meron dito. Ayan, sakto. Kaya lang, wala upuan sa labas. Pero pwede na yan. Big 2, big 2. Ito nga, press 20 pesos lang. Siopaw ba? Ayun, meron. Siopaw ka, master? Ha? Yan. Ang siopaw na special. Bali 168. Kanina gutom, ngayon ang busog. So, daan-daan na tayo. Meron na kaming destinasyon ni Sir Ronnie. Napag-usapan namin habang kumakain, magkano kami silang Cavite. So, ang magiging daan natin, ito, Katipunan, tapos dire-diretso yan. Papunta market. Ano, labas tayo, Alabang. Quezon City Circle, 814. Diskarte dito sa circle, pag dito ka nag-bike, pagkaganto may mga palabas na ganyan, iwas ka na agad. Saka titingin ka rito sa kaliwa mo, kasi pwedeng may mga papasok na gano'n eh. Pag inantay mo pumasok ka sa looban na yon, mahirapan ka lumabas, mahirapan ka tumawid. Kanan! Hey! Aster! Kanan na lang! Kanan na lang pala tayo, mas malapit to kesa magsi-City Garcia pa. San sa may kalayaan. Dito na lang pala tayo, malayo pa yung City Garcia. Ha? Ito kalayaan natin ito, dire-diretsuhin natin. Tapos pagdating sa may Kamias, kakaliwa tayo. Approaching Viluna. Paglampas na itong stoplight na ito, diretso lang tayo. Kaliwa, papunta Canonas yan. Pag kumanan ka, padireksyon ulit ng EDSA. Kanan tayo dito, Anonas. Ito tutumbukin na. Tapos na ito, tumbok na Aurora Boulevard na. Itong kalsada, ito dire-diretso lang to. Ayun, Aurora Boulevard na. Kaliwa tayo rito, papunta Katipunan. Kanan, papuntang ano yan, Cubao.
Pasok nga tayo rito sa stoplight na to. Alam ko may labas yan, ano eh, papuntang Katipunan. Hanapin natin. Meron nga, mukhang ito na siguro nga yung ano, palabas ng Katipunan. Ay, tama nga. Ito na, labas natin sa may Green Hospital. Dito sa kanto na yan. Ano na yung Katipunan na. Una ka, master, para makunan kita. Tunnel tayo. Ito na, ano tayo, palibis. Para makarating sa libis, medyo gigit na tayo, tunnel. Dear MMDA, Dear Pasig City, tingnan nyo naman, dito hindi kami pwede magitgit ng sasakyan. Dito wala kaming kasama mga motor. Salamat dito. Sana wag niyong tanggalin to. Kagaya sa ibang lugar na tinanggalan na ng bike lane. Sobrang useful ito para sa amin. Check 8:45. Igas na tayo, igas. Yung kaliwa na yan, pwedeng ruta yan, papuntang Antipolo, papuntang Sierra, pwede rin. Ganda na ng sipa ni Sir Ronnie ah. Yung nakaraan lang eh, ano pa to ah, may recover ka, pero ngayon ganda na. San Visitas 8:47. So thank you Pasig, buti hindi natanggal tong bike lane na to. Yung bollards andyan pa rin.
8:55. Ano tayo, Makati. Paglampas itong tulay na to, Pasig River. Time check, 9:15, 9:15. Halos nasa dulo na tayo ng C5. Nasa south na nga tayo. Ganda rin takbuhan namin ha. Hindi masyado mabilis pero hindi rin mabagal. Tsaka steady. Hindi sa ano no, kung na service road na tayo, mahaba-haba to. Siguro kung mga 10 kilometro hanggang Alabang. Time check, 9:27. Dalawang stretch pa ng service road. 46.6 kilometers hanggang dito. Pagka gusto ko pala mag 100 kilometers galing Manila, pwede na dito. Kasikot ako dyan. Paano? Tawag doon, Pamuwa. So nakakailang dito sa East Service Road. Napakasilip itong kalsada na to. Halos wala ka ng space na kapag-bisikletahan. Kita mo, talagang dikit na dikit dito, kaya kailangan maingat. Time check, 9:48. Nandito na tayo sa Alabang. Nakaka 54 kilometers na. Sarap ah. Hindi masyadong maraming sasakyan, kaya medyo dire-diretso yung takbo natin. Ang bago sa Alabang, nagal ko yung ninapadpad dito ah. Dati tumira ako dito sa Muntinlupa. Nagkaroon ako ng shop dyan sa Epatatan. Dahil lang wala eh, mahina, sinara na natin.
Nakaisang kalahating taon din ako rito tumira. Kaya medyo nakabisado itong lugar na to. Kahit pa paano. Sir, tara, pahinga tayo sa ano. Hanap tayong meriendahan ulit. Tama-tama, naka 54 kilometers na tayo eh. Unang pahinga namin kanina 20 kilometers, ngayon 54. Wait lang, may lumalagutok eh. May lumalagutok. Ay, may nabaling spoke. Ha? Ito oh. Nabali. Oo. Dalawa. Tara, paano tayo dito na yan? Nagkano ba yung dyan? Dalawang spoke. Dito tayo sa lilim. Kaya natin. Ha? Nakalilang natin. Dito. Bali tatlo yan. Ha? Pangatlo na yan. Pwede pa yan. Abot pa sa ano yan, sa shop. Ayun, bali dalawa na hanapin natin. Meriendahan tsaka bike shop. Kailangan nating ano, palagyan ng spokes. Ito pala eh. May mekaniko? Wala. Wala mekaniko eh. Oo nga eh. Parang nailang tuloy ako bigla, master. Okay lang ako eh. Biyada naman. Biyada lang. Ay hindi, ibig sabihin kanina pa ako tumatakbo na putol pala. No? Ganyan nangyari sa akin sa Baler. Diba? Dalawa putol. Naputula ka ba ron? Oo, putol yun. Kaya lang, malayo pa, mga 50 pa tayo pa ano. Huwag na tayo umakyat pa lang silang. Sige. Dito na lang ikutan tayo ng Hari. Sige. Sa labas tayo ng tag dito, Aguinaldo Highway. Okay. Pasyalan kaya natin si Doc. Ha? Tara. Huwag natin. Sige nga, tawagan mo nga. Wala na, hindi na kami tutuloy umakyat ng silang. Medyo lang yung spokes ko eh. Bali tatlo na yan, nawala. Eh mahirap dun pagka pa naman pabalik, bubuluso kami pababa. Ano na lang kami dito na lang daang Hari. Labas kami ng ano, Aguinaldo Highway. Tapos dito, merienda muna kami. Ayun, may 7-Eleven. Ay hindi, doon tayo sa ano. May alam ako pala. Antayin natin si Batman. Tinawagan niya si Doc. Baka sakaling available si Doc, makapagkapian session muna tayo. Namiss ko rito sa Alabang, sarap dito. Ang ganda ng lugar na to. Nalala ko nung bago ko rito. Naliligaw-ligaw pa ako rito sa loob na to eh. Kung saan ako umiikot, di ko alam kung saan ako papunta. Dito muna tayo. Sarado. Naligaw pa tayo, master. Ayun. Saan? Ayun, ano na ba yun? Doon sa kabilang dulo. Oo. Tayo. Magpala tayo dyan. Mas maganda dun sa levels sa may malapit sa Philinvest Trail. Diyan yung trabaho ni Doc oh. Dito sa building na to. Yan, yung mataas na yan. Parang konti ng mga nakita naming nag-ano ngayon na nagbabike ngayon para sa holiday. Holiday pa ngayon o baka na out of town yung mga siklista. Tinext namin si Doc. Kagigising lang daw, ewan ko lang kung pupunta. Malapit lang dito si Doc eh. Kung magkukotse siya, kaya ng mga 5 minutes. 5 to 10 minutes. Naantay natin si Doc. Nag-message siya. Pupunta raw siya. Mga 15 minutes nandito na siya. 7 minutes na lang. 7 minutes na lang? Oo. O kanina pa yung 15 minutes eh. Ayun na po 15 minutes eh. O konti ng bike niya dito po nag-train no? Oo. Tamo, dudungi sila oh.
Medyo matagal yung dating ni Doc. Malamang pumadyak yun. Tagal eh. Nabili siguro sa laro kahapon. O nga ba, lumaro yun sa ano, sa Brusco. Ayan na, di pala Di pala nag-bike. Nagsasakyan. Nagkotse rin pala. Nag-Brusco ka? Yes. Ilang kilometers ka ba? 50. 50. May hina ka pala eh. Yes. Congrats. Congrats. Ganda ng ano mo, nagdupal mo, master. Yo, medyo napatagal yung tambay namin doon sa 7-Eleven. Dumating si Doc, ayun na, nakakakotse. Tapos kakain muna kami, lunch. Bali dito na lang ang ruta namin. Hindi na ako pwedeng lumayo masyado dahil nga 3 mahigit na yung yung wala sa spokes ko. Baka maalanganin pa tayo. So dito na lang tayo. Namiss ko tong lugar na to. Dati nung dito ako nakatira pag umaga, nag-ano pa ako rito, nag-jogging. Yung si Doc oh. Ang kotse. Ganda rin dito sa lugar na to. Itong paligid na to, maraming trail dito. Kaya lang ngayon, puro damo eh oh. Kaya ito trail to. Trail yan. Tapos ito, yung nasa kanan na to, trail din to. Kaya lang, ang tataas ng damo eh oh. Hindi ka makakapag-trail dyan. May ahon dyan eh. Minsan nagpayaya ride tayo rito. May dumaan kami dyan. Dyan oh. Yan. Ba't naman pataas yan? Yan, trail yan. Hanggang doon, ang dami na to. Dati may time pa nga na inikot ako ni Doc dito nung bago pa ako dito sa South. Ginaid niya ako. Tapos dinaanan namin lahat ng trail dito. Oo. Si Doc kasi dati nagtitrail yan talaga. Tayo sa JT's. Alam mo master kung sino may-ari nito? JT's. Sino? Hindi mo alam? Si Jimmy Tantot. Tara na, master. Oo. Oo. One eternity later. Yay! Kuhain ko ng pepe. Nangyari, inabot tayo ng malakas na ulan. Plan B kami. Bus. Plan bus. Masarap kumain eh. Pag kumain ngayon, ulam. Oo. JT's. Saka nagmi-meeting kami kung ano mga ride namin ngayon. Sarap yung atay, Balon-balunan. Saka ito adobong kangkong. Okay, change venue tayo. Grabe, lakas ng ulan. Di pa tayo makalarga. Nakakape muna tayo. Kapihan session dito may... lakas ng ulan no. Pati kulog kidlat. Kitang-kita, walang daya. Dito pala tayo, bagong bukas. Dito iniisip ko sa kabila, sa karera. Pero since may bagong bukas, try natin. Ano nung nasusulat? Ang dami nakasulat. Ano ako latte? Cappuccino. Ayun na. Ano mo ano yung design mo kay So ang latte art for today po is the Pegasus. Magaganda ba lang? Ay! Bala. Ano pa eh? Napa-ay ko eh. Espresso. Thank you. Bayad lang ako. Wala na rin Okay, master. Ingat mo. Ingat. Uwi na rin kayo. One eternity later. Okay, tumila na ulan. Tagal namin nakatambay. Mula sa pagkain hanggang sa pagkape.
Sana. Game na. Paano na tayo? Bus na. Kung tsatsagain natin to pabalik, gagapang lang tayo, no? Kasi magpuputik tayo eh. Oo, dyan. May daan dyan. Cheers. Purnada. Pero okay na rin. Hindi kami natuloy. Gawin mo kung nagpunta kaming Silang, malamang inabot kami ng ng malakas na ulan dun sa may Daang Hari o kaya Daang Reyna. Kanan, master. Ayan, no? Puro mga ganyan ang dadaanan natin eh. Marami pa. Kung papadyakin natin pa uwi, eh wala, magpuputikan lang tayo. Ang mangyayari nito, bali, sasakay kami ng bus Alabang hanggang Loton. Pagdating sa Loton, sa Maynila, no, papadyakin na lang namin ulit. No choice na rin, wala tayong sasakyan ng bus doon pauwi ng Bulacan eh. Nabuti tayo alas 2 ha. Dumating kami rito sa Alabang alas 12 eh. Lunch time. Ay, umahambong pa rin. Oh, sana hindi masyado malakas yung aircon na masasakyan namin bus. Nangangatog kami nito. Nahambunan kami. Turn tayo rito, andun yung sakayan ng bus sa kabilang side. Yung dating Star Mall. Loton? Kasa, hindi na natanggal yung gulong? Tanggal gulong? Atras lang, master. Ha? Atras yan. Laki ah. Laki, kasyang-kasya. Pwede pa nga matulog. Basahin natin sa Korinto 11. Sapagkat wala kang pananampalataya sa Jones Bridge. Dito sa Maynila, walang bakas ng ulan na kahit konti. Mukhang dun lang sa south umulan.
sa ano, Binondo. Recto Avenue, corner ng Santos. Doon lang tayo yari dito sa Bad Santos. Ang daming ano, stoplight. Every 20 meters. Lahat na intersection, nasa tsempohan pa natin yung stoplight. LRT na tayo, makakaliwa tayo rito. Diretso ng monumento. Check 412. Ngayon na tayo, sigip na. Monumento na to. Ang daming sasakyan, ang daming tao. Sayang hindi namin naisip ko yan ni Batman. Mas maganda pala kung galing Alabang nung nagpas kami. Dapat bumaba kami Magallanes para na-padjak namin yung kahabaan ng EDSA dulo-dulo sana. Late na namin naisip eh. So, MacArthur Highway na tayo. Hila tayo yung tuhod ko dun sa ano, sa pagkakapahinga namin sa airport. Magaling dito, parang ayoko na sa nipa. So nagpahinga tuloy. So nagpahinga dire-diretso. Oh, SM Valenzuela 429. Nangang talaga ako. Biglang nangata yung tuhod ko. Kailangan ko siguro ng ano, matamis. Yo, pagdating dito sa Valenzuela People's Park, papahinga muna tayo dyan. May tatagpuin tayo mga Team Apple. Sinaunang tao to. Sinaunang Team Apple. Bago nyo pa kami makilala sa YouTube, yung Team Apple. Ito Team Apple na itong mga to. Ano pala kayo? Hindi, doon tayo sa bakery. Sa bakery tayo. Tayo sa bakery. Tara, nakarang tayo, master. Sige, saan ba kayo doon? Bakery, sa bakery, tara. O kaya saan kaya yung ano, may kapihan. Pae may yung tala sila motor eh. Doon na tayo sa may kapihan. Makaingit kayo, ba't kayo doon?
nakakaingit ka, mas nakakit ka nakakit ng bundok. Nakakatamad na rin na. Bike ko nakatenga na lang. Kailan ka ulit ng bike? Yung Abra namin, bago magpasukan, inasal. Okay. Hello po. Pinapanood namin kayo! Hi. Anak ko, Hello. mga pagod na pagod kayo, galing ride. Okay. Sir, Saan tayo makaupo kaya? Oo nga, pagod pala kayo. Saan po tayo inasal, pwede ba sa inasal? Kayo master. Bale. Diyan na, sandal na lang natin dyan. Sa Milan. Ano pangalan niya, sir? Sorry. Box. Box. Sa Milan kami, taga-Italy. Ah. Lagi ko pinapanood yung vlog nyo. Thank you. Baka makita namin kayo sa kalsada. Ayun o, kapot-pot natin from Milan, Italy, si Master Box. Hindi nyo kasama si na Sir Noel. Ano work mo doon, master, sa Italy? Parang ano kasi kami, parang tindahan kami ng mga tabako. Kasi master, meron akong kaibigan. Ano? Yung pala yun? May joke ka pala? Joke yan. Katrabaho rin siya sa sa isang building. Ang ano niya, ang trabaho, ano niya, pag pumapasok siya, hanggang 10th floor lang siya, pero 13th floor siya, ang office niya. So hanggang, pag pumapasok siya, hanggang 10th floor lang siya. Tapos mula 10th floor hanggang 13th floor, nag-ano siya, nag-stairway siya. Bakit master? Ano ang dahilan? Wala kayo limit. Anong dahilan, master? Alam niya bakit? Bakit? Kasi yung kaibigan ko, unano. Hanggang 10th floor. Hindi niya mabot yung pindutan. Master na. Kaya from 10 hanggang 30. Medyo na ano. Lalakad siya sa stair. Hindi talaga hindi talaga mauubusan si... Sa akin to, sa akin? Ayun na, bago tayo umuwi. Sayang, sarap sana ng kwentuhan no, kaya lang wala kaming dalang ilaw. Kasi plano namin talaga bago magdilim makauwi. Pero okay lang. Ito at least nakilala natin sila Master Box. Tsaka yung family niya kasama. Napaunlakan natin. Picture muna tayo dito sa Valenzuela People's Park. Dito, pasok na lang kaya. Master, paano na nga? Naka-open na to? Rolling na yan. Yan mo na lang, no? Hindi, wala ka na pindutin. Oo. Sama po kayo, kami na lang. Sige po kayo. Sama na po kayo doon. Joshua! Okay na? Hindi, habang nag-picture pa. Siyempre, kailangan naka-ano. O, kunwari akong ano. Tama ko. Gawa kong vlog ni Sir Ian. Hindi ako din. Ayan na, so dyan na muna natapusin yung ride natin. Buti na lang, napagbigyan natin yung kapot-pot natin. Shoutout sa inyo, Master Box and family. Tapos kay Ariel, tsaka si Papa Bear na mga ka-team Apple natin. Huwag kakalimutan mo na, sabay kasabay ng mga Kastila. Mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Suswertihin! Hindi mag-skip lang agad. Mas lalong suswertihin! Woohoo! Hanggang sa muli! Hanggang sa muli! Hanggang sa muli!